Magluluto naman tayo ngayon ng chicory in the oven. Ito po ang unang ingredients natin. And then, kailangan natin ng ham. Kailangan din natin ng vegetable cubes o bouillon, cheese, flour, cheese spread, milk, at sa taste naman, black pepper, salt. Ang una natin dapat gawin ay tignan natin yung pinaka-ilalim ng gulay. At kapag nakita ninyong ganito, medyo may pagka-brown, hiwain po natin. So, eto, nahiwa ko na. Lalagay natin sa ating bowl. At kapag naman medyo malaki, hatiin natin sa gitna. Sunod naman natin gawin ay lagyan naman natin siya ng konting tubig. So, sapagkat iluluto natin ito sa microwave oven. So, ayan, ready na ang ating chicory. So, ang cooking time niya ay 20 minutes. Medyo i-cooling muna natin ng sandali. At pwede na nating simulan ang ating paggagawa ng sauce. So, paggawa natin ang ating sauce ay maglagay lang tayo ng butter. Isunod natin ang ating harina. Ayan. So, yan ang paggagawa natin ng sauce. Mix lang natin sa butter. So, ilagay natin ang ating milk. Konti-konti muna. Ayan, medyo lumalapot na ang ating sauce, white sauce. So, ang kailangan natin gawin ngayon ay ilagay natin yung remaining na sangkap cheese spread. Ihalo natin. Kalahati lang ng ating cubes. Tapos lagyan lang natin ng konti rin asin, konti lang, tsaka konting black pepper. Ayan. So, okay na yan. Papatayin ko na ang apoy. Tanggalin natin sa apoy. Ilagay natin chicory, ipabalot natin sa ating ham. So, ayan. So, kapag na-roll na natin, ito ilalagay natin sa ating lalagyan. At ibubuhos natin yung white sauce natin sa ibabaw. Yan. Tapos, pantay lang natin. Yan natin yung sauce. Ngayon naman ilalagay natin yung cheese sa ibabaw. Yung oven natin naka-preheat. Ilagay lang natin sa 30 minutes at ang temperature ay nasa 190 to 200.